Kasi nga, butas lang yung panty ko, guys. A few moments later. Hi guys. So for today's video guys, malungkot po ako kasi quarantine nga ngayon. Tapos wala na talaga akong idea kung saan ako kukuha ng pambili na guys. Ayun na nga guys, kailangan ko talaga yung tulong niyo guys. Kasi nga yung partner ko wala na ding trabaho guys. Tapos kailangan ko talaga to kasi 'di ba araw-araw naman natin 'to ginagamit. Kailangan ko talaga ng mga kahit luma-luma na diyan guys or ano ba yun bang mga hindi nyo na ginagamit. Tabahan ko na lang yan guys. So, hopefully nanawagan ako sa lahat ng mga sikat na mga YouTuber guys like Lucky Toto in Action, Kapuso mo Jessica Soho, ayan, sa mga Jamin, Ivana Alawi, ayan, Mami Twinnie Fowler. So, ayun nga guys, kailangan ko talaga ito guys para magkaroon naman ako ng bagong panty! Panty lang pala! Guys, ang laki-laki ng problema ko. Guys, panty lang pala! Nga, butas lang yung panty ko, guys. Look. Gini ako ba? Pwede ko na siyang pang sunglass na. So, bikini men. So, that's all for today's video, guys. And comment down below your suggestion of a video or whatsoever, guys. Lang dyan sa baba, guys, kung meron kayong maibigay sa akin na brand new. Dapat brand new. Ang kapal ng box. So, ayun na nga, guys. Comment down below, guys, kung meron kayong mga ganitong panty.